Bago rin lang ba ang channel mo? Marami ka ng video pero walang nanonood. Marami ka namang kaibigan pero ang liit ng subscriber mo. Kung gusto mo dumami ang subscribers at viewers mo, panoorin mo ito hanggang matapos. So pag-uusapan natin ngayon ang 10 tips kung paano paluguin ang channel mo. Tip number 1. Dapat yung video mo ay entertaining at kapupulutan ng aral. Napaka-boring naman di ba manood ng isang video na hindi entertaining. At dapat kung gusto mo maging vlogger, dapat hindi ka mahiyain at hindi mahina yung boses mo. At kapag nag-vlog ka na, huwag kang tumingin sa screen, tumingin ka sa camera. Ang lens kasi ng camera ay parang mata ng mga viewers mo. Ang pangit naman di ba yung kausap mo yung isang tao, tapos hindi ka tumitingin sa kanyang mata, sa leeg ka lang nakatingin. Di ba ang sakit? Parang walang respeto, na parang walang pakialam sa'yo. At bago ka mag-video, siguraduhin mo muna na naka-landscape yung cellphone mo. Kapag naka-portrait kasi, hindi makikita yung mga nasa paligid ng subject mo. So, kung gusto mo na maging entertaining yung video mo, sabi ko nga kanina, pag gusto mo maging vlogger talaga, huwag kang mahihiya. Ilabas mo kung ano ang kaya mo gawin. Ipakita mo kung gaano ka passionate sa ginagawa mo. Na hindi lang dahil gusto mo magkapera, pero dahil mahal mo sila. Sana all. Tip number 2. Video duration. Huwag ka basta-basta mag-upload ng video na akala mo marami ka agad ang manonood. Karamihan sa mga bagong vlogger ngayon ay hindi umaabot yung mga video nila ng 1 minuto. At yung iba naman hindi talaga umaabot ng 30 seconds. Konti lang talaga ang manonood dahil mabibitin sila. Dahil karamihan na nag-YouTube ngayon ay gusto nila yung interesting at yung magiging masaya sila, masatisfy sila, at mahihirapan ka i-monetize yung video mo. Tip number 3. Thumbnails and title. Ito yung unang makikita mo bago mo i-click ang video. At alam ko kaya ito ang clinic mo na video sa dinabi-dami ng mga video diyan dahil naakit ko ikaw gamit lang ang thumbnails and title. So ganyang kahalaga ang thumbnails. Ang thumbnail kasi ay nagbibigay idea kung ano talaga ang laman ng isang video. So gagawa ako ng tutorial kung paano maglagay ng thumbnail sa video niya. Tip number 4. Huwag muna puro sarili. Alam ko na parang ma-offend kayo nito, pero ito kasi ang totoo. May 2 daanan para maging matagumpay sa YouTube. Ito yung masikip at mahirap daanan at yung maluwag na ang dali-dali lang maging matagumpay sa YouTube. Kaya nasabi kong huwag muna puro sarili kasi wala namang masyadong magkaka-interest sa mga video mo dahil hindi ka pa kilala. Wala silang pakialam kung ano pa ang gawin mo. So lahat ng nanonood dito, pati ako, ay dito tayo dumadaan sa maliit at masakip na daanan. Pero huwag kang mawala ng pag-asa dahil marami din ang dumaan sa maliit na daanan na ito. Nagsimula sa wala pero ngayon famous na. Kagaya ng Gong TV at Jamil. So sino-sino kayang dumadaan sa maluwag na daanan? So sila yung famous na sa TV, kagaya nila Vice Ganda at Tony Gonzaga. Sa pagiging artista, marami na silang mga fans. So napakadali na lang sa kanila na dalhin ito sa kanilang channel. May nakita kong isang YouTube channel na ang dami na kaagad subscriber kahit wala pang video. Sila kasi yung girlfriend ng isang sikat na YouTuber. So sa kaunang-unahang video niya na in-upload sa kanyang channel, marami kaagad ang nanood. So sa atin na mga baguhan pa lang na dito dumadaan sa maliit na daanan, okay lang yan. Kasi pag maraming pinagdadaanan, marami ka rin matututunan. Alam ko isa ka rin sa masaya na kahit magkaroon lang ng 1 o 2 subscriber sa isang araw. Okay lang yung marami kang pinagdadaanan kasi may dinadaanan ka, may pupuntahan ka, may patutunguhan ka. Tip number 5. Bigyan mo sila ng pangalan.
Napaka-importante nito sa vlog mo kasi matatandaan ka nila kung palagi mo itong sinasabi sa kanila. Sa tuwing magsisimula ka ng vlog mo, mag-greet ka sa kanila sa lahat ng mga ginagawa mo, kinakausap mo sila. So magbibigay ako ng halimbawa ng mga tinatawag ng mga sikat na YouTuber sa kanilang fans. What's up mga kaigan? May buntag mga besh mga bay. Hello mga pogi at mga ganda. Good morning mga kabuga. So kung may nakilala ka isa sa mga binigay ko na halimbawa, comment lang sa baba at kung nahulaan mo ang 4 na binigay ko na halimbawa at ikaw yung una nakahula ay isusubscribe kita. Game. Ika-6 na tip. Upload every week. Kahit sino pang tanongin mo ng mga sikat na YouTuber, isa ito sa mga tip nila para maging successful sa YouTube. Isa rin itong paraan para hindi ka makalimutan ng mga viewers mo. Halimbawa, may manliligaw sa'yo sa Messenger, tapos naging active lang siya sa pangliligaw sa'yo. 1 week lang, tapos wala na siya. Makalipas ang 1 buwan, chat naman siya sa'yo, tapos mawawala naman, tapos babalik naman. Tapos yung nagtanim ka, tapos pinataba mo yon, inalagaan mo, tumaba na, ililipat mo naman siya ng ibang lupa, pero inalagaan mo pa rin siya, diniligan mo, pinataba mo, at nung tumaba naman, nilipat mo na naman. So, ang tanong ko, bubunga ba siya o mamumulaklak? So, sana naintindihan nyo guys kung gaano ka-importante ang mag-upload ng video every week. Tip number 7. Copyright. Napaka-importante rin na malaman mo kung ano ang copyright kasi pwede itong maging dahilan para mawala yung channel mo. So, ano nga ba ang copyright? According to Merriam Dictionary, copyright is the legal right to be the only one to reproduce, publish, and sell a book, physical recording, etc. for a certain period of time. So, hindi ka basta-basta makakalagay ng music sa video mo. So, kailangan mo pa ng permissions sa owner. At pwede ka rin maglagay ng credits sa description. Marami ka namang mahanap sa library music ng YouTube. So, doon marami ka makikita na free lang, hindi siya copyrighted. At para sa akin, kung may nilagay ka na pictures na galing sa internet, dinawala mo sa internet, ilagay mo na lang din sa description mo para hindi ka lagyan ng violation. Tip number 8. Maging confident sa kung anong meron ka ngayon. Meron kasi mga tao na nagsisimula pa lang ng pag-vlog, ang gusto nila kaagad ang karoon ng mamahaling camera, mga GoPro, DSLR. Hindi naman talaga importante kung gaano kaganda yung camera mo. Ang importante doon kung paano mo gamitin ang camera mo. Ang tanging sekreto dyan ay maging creative ka at unique. Tip number 9. Passion. Madali lang na naman malaman kung passion mo ba ang pagbablog or hindi. Magkaiba kasi yung nagbablog ka dahil lang sa pera at nagbablog ka dahil yan ang gusto mo, yan ang hilig mo at gusto mong makapagpasaya ng mga tao. At kung hindi mo naman talaga gusto ang pagbablog, napipilitan ka lang, hindi mo binibigyan oras ang pag-edit mo, pag-vlog mo, hindi na umaabot ang 1 minuto, 100%. Matatagalan ka, muna tayo sa mga video mo. So kung passion mo talaga, paglaanan mo ng oras, planuhin mo kung ano ang laman ng vlog mo. Kung gusto mo sumikat, gumawa ka ng mga bagay na hindi pa nagagawa ng iba. Gumawa ka ng bagong laro, gumawa ka ng bagong challenge, gumawa ka ng bagong twist sa vlog mo. Makinig ka sa mga payo ng mga kaibigan mo para sa vlog mo. Kung talagang mahal mo, gagawa ka ng paraan, makamtan lang ito. Kaya wag na wag kang mawawala ng pag-asa sa pagbablog. The last tip, tip number 10. Ito ang pinakamadaling tip na gagawin ninyo. Importante rin ito para marami kayong malaman sa pag-edit ng vlog ninyo. Subscribe to my channel. Kung nahihirapan kayo mag-edit ng video nyo, meron akong mga tutorial sa pag-edit kagaya ng paglalagay ng green screen, gumawa ng glitchy intro,
meron din akong mga sound effects, kagaya ng meme sound effects, Filipino hugot sound effects. So kung nagpapahinga ka lang, chill ka lang, wala kang ginagawa, pwede kang makinig ng mga aesthetic lyric video ko. So ayun guys, sana nag-enjoy kayo sa video na ito at marami kayong natutunan. At kung gusto nyo ma-shoutout na yung name nyo, sabihin nyo lang kung taga saan kayo at yung pangalan ng channel nyo. So guys, subscribe na at good luck sa journey mo dito sa YouTube.